Good day everyone and welcome back sa lahat ng gustong matuto habang mataya. Our topic for today is solving equations transformable to quadratic equations. Uunahan ko na kayo, ito ay medyo madugo-dugo nga at kailangan ng strong foundations lalo na sa grade 6, 7, 8 na topic dahil ayun, magma-manipulate tayo dito ng equations na hindi pa standard. When we say hindi pa standard yung quadratic equation, hindi pa siya naka-equate sa zero. Where ang standard equation naman kasi talaga natin is laging naka-equal sa zero ang quadratic equations natin. So, ang gagawin natin ngayon is pipilitin nating reviewin yung kayang reviewin at maiwan na lang ang mga maiiwan. Yun talaga yun dito. Ang mangyayari dito sa transformable quadratic equations. Pero sikapin pa rin natin intindihin ito. So without further ado, let's start. The first problem is 2x tapos times x plus 9 is equal to x times x minus 2. May parentheses class. Para tong magiging FOIL method. At sir, ano naman yung FOIL method? Hindi ko rin alam yun eh. So, hindi na rin, mangyayari dito is, bigyan ko na lang muna kayo siguro ng example. Ang example nito is, like for example, 4x times 3. Ayan. 4x times 3 class is 12x. Dahil 4 times 3, 12. Tapos, copy the variable x. Ganun lang dito. Another example, 4x squared times 3x. Ang mangyayari dito ay 12x cube. Sir, bakit po? Dahil 4 times 3, 12. Then, x squared times x is x cube. Dahil, ano ba yung exponent ni x dito? 1. So, 2 plus 1, 3. Last example, 5x squared times negative 2x cube. Yan. So, ang gagawin mo is, multiply ulit yung numbers muna. 5 times 2, 10. Ano yung sign ni 5? Positive. Positive times negative is equal to negative. Then after nyan, x squared times x cubed, x raised to the 5th power. Again, dahan-dahanin natin. Positive times negative ay negative dahil unlike sign ito. Now, 5 times 2, 10. Kaya 10. X squared times x cubed is x raised to the 5th power dahil 2 plus 3. Inad lang natin yung exponent. Going back sa main concern natin, ang gagawin natin dito is 2x times x. Ayan, 2x times x. So, ang magiging sagot is 2x squared. Sir, bakit po, as I have said kanina, ang x class, meron talaga siyang 1 dito na coefficient at meron din siyang 1 na exponent. Meaning, dito, meron tayong 1 dito sa coefficient at meron din tayong 1 na exponent. So, 2 times 1 is 2. X raised to 1 times x raised to 1, edi i-add mo lang 1 plus 1 is 2. Then copy the variable. So, 2x squared. Now, 2 times positive 9. Ano ang sign ni 2? Positive. So, positive times positive is positive. 2x times 9, 18x. Inad or minultiply lang natin yung 2 tsaka 9. So, 2 times 9 is 18, then copy the x. Now, okay na tayo sa left side. Ang gagawin naman natin is yung right side. Sa right side, ganun din ang procedure natin. Pero, ang gagawin natin is x times x is x squared. Dahil nga, nag-multiply tayo. Meron tayong 1 na exponent dito at dito rin. So, 1 plus 1 is 2. Then copy the letter or yung variable na x. Now, x times negative 2, edi negative 2x. Dahil negative, si 2, positive si x. So, positive times negative is negative. X times 2, 2x. Alright. So, okay na tayo. Ang main goal kasi natin class muna, for now, is kailangan natin ma-equate sa 0.
Dahil yun yung standard equation, di ba? Yung naka-equate sa 0, ax squared plus bx plus c equals 0. Kailangan naka-equate tayo sa 0. Para ma-equate natin sa 0, kailangan tanggalin natin yung laman ng kabilang side. So, piliin na lang natin ito. Tanggalin natin yung laman yan. Lipat natin dito. Transpose natin din tong negative 2x dito. Now, ang mangyayari is 2x squared, copy. Copy si positive 18x. At tatranspose natin sa x squared. From x squared or positive x squared, magiging negative x squared. Always remember na kapag nag-transpose tayo ng isang number or ng isang variable, ang mangyayari sa sign nun is yung reciprocal or yung kabaliktaran, kumbaga. Negative x squared na. So, dito, negative 2x, magiging positive 2x. Okay na. So, lahat ng laman ng kanan, napunta mo na dito sa kaliwa. Meaning, wala na siyang laman or equal na siya sa 0. Then, after nyan, combine like terms. Dahil, kung ano yung mga magkakaparehas muna, always remember muna na hindi natin pwedeng i-add basta-basta ito. Like for example, sa mga nagmo-Mobile Legends dyan. Like for example, meron kang 18 dias or diamonds. Hindi mo naman pwedeng i-add yung 18 diamonds mo sa 100 battle points mo. Yan. Or like for example, meron kang gustong bilhin na 499 skin. Yung skin ni Mia, like for example, 499. Kaso 18 lang yung DS mo. Tapos meron kang, let's say, 100,000 battle points. Hindi mo pwedeng i-add yung 100,000 sa DS dahil magkaiba yun. Ganito rin dito. Kung mapapansin nyo, meron tayong x squared at meron tayong x. Meaning, kailangan lang natin pagsama-samahin yung mga magkakaparehas para ma-evaluate natin siya kalaunan. Now, 2x squared, copy muna. Checkan mo dito para di tayo malito. Ano yung kaparehas niya na mayroon ding squared or ng letra na naka-squared din? Etong x squared. Ano yung sign? Negative. Meaning, negative x squared ang ilagay mo dito. Meron pa ba nakikitang x squared? Wala na. Kaya ang gagawin mo ngayon is focus na tayo kay x. So, kay x, gagawin natin is copy natin si positive 18x. Ayan. Meron pa ba siyang kaparehas? Meron pa. So, positive 2x. Copy mo si positive 2x ngayon, then equal sa 0. After nyan, ang gagawin natin is evaluate ang kayang ma-evaluate. 2x squared minus x squared, parehas sila. So, ano nga ulit yung coefficient ni x squared? Di ba meron tayong 1 dito? So, 2 minus 1 is 1. Then, copy the variable x squared. Okay na tayo dyan. Focus na tayo kay 18x plus 2x. Like sign. So, positive parehas. Meaning, a-add natin sila. 18x plus 2x is 20x. Sir, bakit po? Dahil like sign nga, nag-a-add tayo. Positive, positive. Kaya, since parehas silang positive, copy natin si positive dito. Tapos, 20x. Then, equal sa 0. Sir, ito na po ba ang final answer natin? Hindi pa. Dahil ito ay yung pinaka-standard equation ng quadratic equation. X squared plus 20x equals 0. Automatic class na may 1 to ha. Hindi lang natin susulat. So, meron na tayong quadratic equation. Paano natin ngayon kukunin yung roots? Yung roots niya ngayon yung problema natin. Para makuha natin yung roots, kailangan alamin natin kung ano ba yung same variable or yung common nila. Yung common variable nila parehas. Meron ba? Meron. So, ito yung x, di ba? Parehas silang may x. Yan. Parehas pangit yung x nila. Joke lang. So, yun. Parehas silang may x. Kaya ang gagawin mo is ilabas natin hanggat kaya. So, ilabas na natin. Labas natin si x, tapos quantity. Magkakaroon tayo ng quantity dahil i-divide natin yan. Now,
bago tayo mag-proceed diyan, kailangan natin ng kaunting review na naman. So, tandaan natin na ang 'di ba 'pag nag-multiply tayo ng polynomials like for example, x squared times x cubed dito, ito ay x raised to the 5th power at ang x raised to the 8th power times x cubed ay x raised to the 11th power. Pero kapag nagdi-divide tayo, ang mangyayari is magsu-subtract tayo ng exponent. Like for example, x raised to the 8th power divided by x cubed ay x raised to the 5th power. 8 minus 3 lang yan. Or sa other form niya is x raised to the 8th power over x cubed is x raised to the 5th power. Ganun lang naman yun, di ba? Now, going back dito, x squared divided by x. Sabi, x squared divided by x. Ano ba ang exponent ni x? Di ba may 1 tayo dyan? So, x squared divided by x is equal to x. Kaya ang mangyari, sulat mo ngayon sa loob is x. Ayan. Tapos, copy this sign, positive. 20x ngayon, 20x divided by x is equal to 20. Sir, bakit? Dahil 'di ba sabi natin dati kung feeling ko alam niyo 'to, 20x over x, 'di ba naka-cancel yung x diyan? Bakit? Dahil para tayo nag-divide ng x raised to 1 divided by x raised to 1, ito ay magiging x raised to 0. Any number or any variable na i-raise mo sa 0 ay equal sa 1. Like for example, 999, 999 raised to 0 ay equal sa 1. Ayan. So ganito rin dyan. Si x raised to 0 naging 1. So dito, 20x, wala nang scratch. Okay. So dito na lang. 20x divided by x ay 20. Dahil x raised to 1 divided by x raised to 1 is x raised to 0. So, magiging 1 na lang to. Therefore, 20 times 1 dito. 20 times 1 is equal to 20. Kaya 20 pa rin to dito. Equals 0. Sir, ito na po ang final answer. Almost na. Ang x sub 1 natin class ay at ang x sub 2 natin is anong mangyayari? Di ba meron na tayong nilabas na x? Meron na tayong nilabas na x ngayon. Kaya, yung x, focus tayo dito sa nilabas natin, yung finactor out natin, x daw ay equal sa 0. So, x is equal to 0 agad. Now, x plus 20, ibahin lang natin yung sign niya. Ano ba yung sign dito kanina? Positive 20. Magiging negative 20. So, our final answer is x sub 1 is equal to 0 at x sub 2 is equal to negative 20. Now, sa kung for formality's sake, bakit naging negative 20 yan? X plus 20 is equal to 0 yan talaga. Transpose si positive 20 dito. So, naging negative siya. 0 minus 20 ngayon. Ayan. Kaya naging negative 20 talaga. So, medyo maano, di ba? Next one. Dito naman, ang mangyayari is, mag-expand tayo, di ba? Pero hindi na natin gagawin dito yon dahil may tuturo akong shortcut ngayon. Ang shortcut lang dito class, ang gagawin nyo is, kayang-kaya nating i-mental kasi ito eh. Kailangan lang natin ng technique, kumbaga. Focus tayo sa first part, yung 2x. Di ba naka-squared siya? So, ang gagawin mo is 2 times 2. 2 times 2 ay 4. X times x, x squared. Then after niyan, ano yung sign? Positive. So, sulat mo na agad dito, positive. 3 times 2x ay 6x. Ito yun. So, 6x daw. Again, 3 times 2x, 6x. Doblehin mo, 12x. Ayan. So, 12x ngayon to. Then after niyan, ano ulit yung sign? Positive. Positive times positive is positive. 3 times 3 is 9. Yan na agad yung sagot doon. Ano yung next na sign? Positive. So, kopyain mo lang natin. Kopyain lang natin.
yung positive. Then after niyan, x ulit yung variable, 'di ba? Ito. So, ang gagawin natin is x times x squared. Or kopyahin mo lang, ilagay mo dito yung squared. Tapos anong next one? Yung sign. Ano yung sign? Positive. So, kopyahin mo lang din dito positive. Then after niyan, 4 times x is equal to 4x. Doblehin ang 4x, 8x. Then mag-8 ka na. Joke lang. So, 8x na ngayon ang susulat mo. After niyan, ano ulit yung sign? Positive. 4 times 4, 16. Ayan. Then, equals 10. Eh, di ba ang standard quadratic equation natin ay naka-equate sa 0? So, ang main goal natin muna is, for now, i-equate natin ito sa 0. To do that, lipat lang natin si positive 10. Magiging negative. Pero, sulat lang muna natin lahat. 4x squared plus 12x plus 9 plus x squared plus 8x plus 16 from positive 10 magiging negative 10. After niyan, ano na? Equate na natin sa 0 dahil wala nang laman yung right side. Then, combine like terms. For x squared, checkan natin. Ito, x squared, positive x squared to. Then, ano yung next? Meron pa bang ibang x squared? Wala na. Kaya focus tayo ulit kay x. 12x, positive 12x, tapos positive 8x. Yan. Then wala na. Positive 9 na tayo. Positive 9, kopyain natin. Kopyain natin si positive 9. Ayan. Plus 16, kopyain din natin. Checkan natin sa taas. Minus 10 equals 0. Okay, so medyo naliliwanagan na tayo. 4x squared plus x squared ay 5x squared. Bakit? Dahil di ba may 1 tayo dito? 4 plus 1 is 5. Then copy the variable x squared. After nyan, 12x plus 8x is 20x. Positive 9 plus 16 is 25. Minus 10, 15. Anong sign? Positive 15. Dahil 25 minus 10 is 15. Ano ang mas mataas? 25 o 10? 25. Ano yung sign ni 25? Positive. Kaya, yun yung nasunod. So, positive 15 equals 0. Ito na ba ang final answer? Malapit na dahil ito ay factoring na magfa-factoring na lang tayo dito. Kung medyo nalilito sa factoring, pwede tayong gumamit ng quadratic formula. Pero in this case, kung matatandaan niyo sa factoring natin, meron tayo ditong ano ba yung mga multiples ni 15? 1 times 15 at saka 3 times 5. Ngayon, pipili tayo dyan kung ano ba yung mga dapat. But before that, kailangan magkaroon tayo ng default factor. Isusulat mo na agad dito, syempre, 5x. Then, parenthesis, x, parenthesis equal 0. Yan na agad yung default yan dahil meron tayong 5 dito, tapos x, meaning 5x times x, 5x squared. Yan na yung pinaka-default yan. Hahanapin na lang natin kung sino ba ang nararapat para dito. Pero tingin tayo kay B, yung 20x. Ano ba yung malapit sa katotohanan na pag inad mo yung 5, magiging 20? Siyempre, ito, 1 times 15. Eh, parehas naman positive to class, kaya automatic or dapat maisip na natin na positive din to. So, hindi na, ang tanong na lang dito is, saan ko ilalagay si 1, saan ko ilalagay si 15? Siyempre, dito si 15, at dito naman si 1. Dahil mamaya, pag nag-FOIL method tayo, or to verify this one, para pag verify natin kung tama tayo sa pinaka-quadratic equation natin, mag-FOIL method pa lang, which is 5x times x, 5x squared. 5x times 1, 5x. Plus 15x, 20x. Ito yun. 15 times 1 is 15. Meaning, tama tayo. Now, since tama tayo sa pinaka-factoring, sa pag-factor natin, ang gagawin na lang natin is x sub 1 and x sub 2.
x sub 1 is equal to 15 over 5. Ayan, 15 over 5. Ano yung sign? Positive. Eh di magiging negative dito. Now, second, x sub 2, positive 1 magiging negative 1. Sir, ito na po ba ang final answer? Tingin tayo kay x sub 1. Sa x sub 1 class, negative 15 over 5. Copy mo muna yung negative. Then, 15 divided by 5 is 3. Negative 3 ang x sub 1 natin at ang x sub 2 is negative 1. So, sana naintindihan natin to dahil medyo marami-rami na tayong trinowback. Kung hindi pa rin nakuha, bahala ka na talaga. So, teka lang, charge lang tayo. Y is equal to x plus 2. Ang first step dito class ay alalahanin natin nung grade 6 tayo. Nagkaroon tayo ng tinatawag na butterfly method. Diba? Kapag kumukuha tayo ng value ni x, like for example, 1/2 is equal to 3 over x. Kailangan natin makuha yung x. Kaya nagba-butterfly method tayo, di ba? Ganyan. So dito, ganito rin ang gagawin natin. Pero sige, i-step by step natin ito. The first one is, ito muna, x times 3x minus 8. Pero kahit ano naman, kung ano yung tip mo, x times 3x minus 8 muna tayo. So sa x times 3x minus 8, ang mangyayari is 3x times x. Yan. 3x times x. So 3x times x is 3x squared. After nyan, x times negative 8. Sabi, x times negative 8 is negative 8x. Ayun na agad yun. Equals, okay na tayo sa left side. Focus naman tayo sa right side. So 5 times x plus 2. 5 times x is 5x. Ano yung sign ni 5? Positive. So positive 5 times positive 2 is positive 10. After nyan, ano na? Copy si 3x squared. Copy si negative 8x. Kaso, di ba, ang main goal natin is ma-equate natin ito sa 0. So, lipat mo lang si 5x at saka si positive 10 sa kabila. Yan, magtra-transpose tayo. From positive 5x, magiging negative 5x. From positive 10, magiging negative 10. Equals 0. Now, combine like terms. 3x squared, copy lang natin. Negative 8x minus 5x is negative 13x. Sir, bakit po? Dahil like sign sila. Parehas yung sign nila. Negative sila parehas. So, automatic, i-add mo. 8 at saka 5, pag in-add mo, 13. Then, copy the sign, which is negative. So, negative 13x minus 10 equals 0. Sir, ito na ba ang final answer? Di ba kinukuha natin yung root? So, hindi pa ito. Ang gagawin natin is magfa-factor tayo or kunin muna natin yung multiples ni 10. Kunin natin yung multiples ni 10. 1 times 10 at saka 2 times 5. Now, sabihin ko na agad ito dahil naturo na natin kasi yung factoring class eh. Ililink down below ko na lang to. Ang pinaka-factor nito class is 3x. Tapos, dito siguro si positive 2 at saka si x minus 5. Bakit? Dahil meron kasing negative dito eh. At saka to negative. Meaning, dapat magkaiba yung sign. Kasi positive times negative, di ba? Positive 2 times negative 5 is negative 10. Yun yung kailangan natin ma-achieve eh. Dapat negative yung 10. Going back, ang mangyayari dito is x is equal to, from positive 2 over 3, magiging negative 2 over 3. Dahil si 2, i-divide mo sa 3. Ito yun. 2 divided by 3. Ito na yun. X sub 2 natin, from negative 5, magiging positive 5. Sir, bakit ito walang fraction? Dahil si 5, i-divide mo sa 1. 5 over 1 is equal pa rin sa 5. So, therefore, our x sub 1 is negative 2 over 3 at ang x sub 2 natin is equal sa 5. Yun lamang at
Kung sa tingin nyo na tuto kayo, congrats sa inyong lahat. Congrats. At sa mga medyo nahirapan, kailangan natin magpursige talaga para makuha natin ang mathematics. Where kaya naman natin talaga kung magtatsaga tayo, reviewin lang natin yung pinaka-basics. At kung tamad ka, wala talaga. Yun talaga yun. So maraming salamat at good luck sa inyong week 3 ng modules ninyo.